Hello mga kasens! Welcome back to my YouTube channel. So, this is my first time na pagluluto dito sa aking bagong biling oven toaster. So, preheat the oven for 5 minutes. And then, these are our ingredients. Magluluto tayo ng simple-simple lang na pang breakfast. Corned beef with egg. Lagyan natin ng konting seasoning para pampasarap, pampalasa. Okay, so ilalagay na natin sa loob ng oven, ng mainit na oven. Okay. At isasara na natin ang takip ng oven toaster. Yan. And I will set the timer. Naiset ko siya sa 5 minutes. So, fast forward for 5 minutes. And then, ayan na. Titingnan ko na kung okay na sa aking taste ang itsura niya. So, parang feeling ko hindi pa siya sa desired na itsura na gusto ko. Yan. So, naiset ko siya again for another 2 minutes. So, 7 minutes lahat. So, ayan. Tumataas siya. Na parang sasabog dahil sa init. After 2 minutes, ayan. Binuksan ko ulit. Wow! Ang ganda. So, nang nakita ko na lutong-luto na siya, ayan, okay na yan sa akin. Kaya, kinuha ko na siya sa loob ng oven. Careful! At saka hindi dapat kamay ang ilalagay sa loob dahil mainit. Ayan na mga kasens, ang itsura ng aking corned beef with egg na niluto using oven toaster. Diba? Ang ganda ng texture. Ang ganda ng pagkakaluto. At bagay ito sa mga taong gustong hindi gumamit ng mantika. So, kanina, nung nilagay ko yan, nag-brush lang ako ng mantika sa lalagyan. Okay? Para naman hindi siya dumikit sa ilalim. So, ayan, ang ganda. Perfect na perfect ang pagkakaluto. Hindi ka na mahihirapan na magluto nito using oven toaster and hindi siya mamantika. Yun ang maganda dito. It's healthy for our body. And I transferred it sa pinggan. Parang heads up. Before putting the corned beef kanina sa lalagyan yan, nilagyan ko muna siya ng mantika, konti lang, so that hindi siya didikit. Ayan na mga kasens. Look at the texture. Ang ganda-ganda talaga niya. I'm so in love with this food. Bago to sa akin. Siguro sa karamihan marami nang gumagawa nito. Pero para sa akin talaga, bago ito. At masarap siya.